Ito na ang ating detailed review on the new pipe na ating pinakabit kay Orion. Kumusta nga ba ang gawa at ang itsura ng ating exhaust? Nakakainis. What's up mga katodo? Magandang umaga sa inyong lahat. Ang araw na to ay medyo overcast, so hindi ganun kainitan, hindi ganun din kadiliman. So saktong-sakto lang para sa ride. May pupuntahan tayo today, but mainly for today's video, this is the day after makuha natin or mapalagay natin ang ating exhaust pipe. So i-review natin today kung kumusta nga ba ang gawa at ang itsura ng ating exhaust. So yun lang naman mainly. Alright, so sound check na natin mga katodo. Cold start po ito ng ating Ninja 1000 SX 2023. So guys, yung inedit ko yung video ng pagpakabit natin, medyo hindi ganoon kalakasan ang tunog niya. Probably because yung microphone natin is yung mumurahing klaseng microphone lang. At saka iba pa rin kasi talaga pagka yung video pag nasa YouTube na medyo hindi ganoon kalakasan, no? Pero guys, in person, ang tindi ng tunog nito. So much better kung maglagay kayo ng headset kapag nanonood kayo, kasi mas maririnig nyo at ma-appreciate nyo yung sound nya. So ayan po ang tunog ng cold start natin. So talagang bulabog talaga. Okay, so may nakita akong magandang spot doon sa BGC. Doon natin i-review yung actual na itsura ng pipe, pati yung sa ilalim niya kung paano ginawa. Alright guys, see you in a bit. So sa susunod natin mga videos mga katodo, atin ding iisa-isahin natin, no? Maraming segment itong gagawin nating exhaust topic. Sa ngayon, ating i-detalye or detalyado nating pag-uusapan ang itsura, ang pagkagawa ng ating exhaust. And then sa susunod na mga topic, pag-uusapan din natin kung meron bang malaking pagbabago sa performance ng bike, no? Na ngayong nagbago tayo ng exhaust pipe. So pag-uusapan din natin yan. And then pag-uusapan din natin in the near future kung bakit nga ba kailangan magpalit ng pipe. Ano nga ba ang purpose ng pagpapalit ng pipe? Subjective lang ba yung reason na yon, na kailangan mo lang magpalit ng pipe kasi gusto mo? Or merong purpose, may kadahilanan kung bakit ba talaga kailangan na palitan ng pipe? So, yun ang mga magiging discussions natin around the topic ng pagpapalit ng pipe. But for today, let's focus on sa quality ng paggawa, sa itsura, saan nilagay, paano ginawa. Yan ang pag-uusapan natin today mga katodo. Alright? May kwento ko nga rin pala mga katodo, no? Kaya hindi masyado mahaba yung footage natin nung umalis tayo galing Orion. Kasi nagloko ang ating microphone. Hindi na naman siya nag-record kung kailan bagong-bago ang ating pipe. Tsaka pa talaga siya hindi nag-pick up ng audio. Nakakalungkot, pero may mga ibang footage naman na nakuha na natin. Yun yung na-save natin, na ipakita natin sa inyo along the way. Pero sayang kasi may mga onting discussion sana tayo doon. May mga napag-usapan sana tayo. Hindi ko na nagawang maisama sa vlog kasi nagloko ang ating mic. And for that reason, bumili tayo ng quality mic na, at yun ang gagamitin natin sa ating bagong helmet na Kaberg. Yun na yung magiging vlogging helmet natin. I'm thinking na i-vlog ko rin kung paano ko ginawa yung vlogging helmet natin para sa mga kagaya ko na nag-a-aspire na maging motovlogger. At least alam nyo na kung paano ang setup, or mai-share ko sa inyo kung paano ko siniset up ang ating vlogging helmet.
Alright, so what's up mga katodo? Nakarating na tayo dito sa ating famous tambayan dito sa may Burgos Circle. Saktong chill lang at pwede nating itambay ang ating bike dito. So guys, ito na ang ating detailed review on the new pipe na ating pinakabit kay Orion Muffler Shop. So una sa lahat, pasensya na at hindi ganoon kalinisan ng ating Ninja 1000 kasi hindi pa siya nalilinisan since nung bumiyahe tayo pa Quezon City. Pero ganyan ang itsura ng ating pipe mga katodo. Kung makikita nyo, ang tawag dito sa pipe na to ay Tony Muffler. So yun yung pangalan, Tony. Alright. Pero ang gusto ko dito, kung makikita nyo, may kahawigan to na tambucho din ng SE Project. And medyo shorty siya, hindi siya ganun kahabaan. And maganda siya para sa akin tignan. So, una, yung ating pipe ay nilagay natin underbelly. The main reason for that is ayoko yung sobrang mahaba na nandito nakalagay. Ako lang naman yun mga katodo, no? That's my preference. Pero gusto ko kasi na malinis tignan. Ayan yung itsura niya ngayon. So, ang linis na tignan and walang harang sa mata. So, kaya pina-underbelly natin. And maganda naman ang kinalabasan mga katodo. At kung titignan natin dito sa anggulong to, ayan, so ang linis niya, nandun siya sa ilalim and at the same time, iwas paso sa ating OBR kasi nasa baba siya. And I'm hoping din na dahil pinosisyon natin to sa baba, may sound reduction somehow, hindi masyadong masakit sa tenga kapag ka nakasakay na tayo for long rides, no? So, ganyan ang itsura niya, which I really loved. Ang ganda ng kinalabasan niya, actually. So, discussing about the pipe, ayan po siya. Ayan, iganyan natin para makita nyo ng maigi. So, kung makikita nyo, carbon tip po ito. Ayan, carbon lodi talaga yan. And then, hindi ko alam kung ano to, pero parang stainless ata. I'm not sure, but it's really good. It looks good to me. Naka-laser print po itong Orion logo. And kung inyo mapapansin mga katodo, nagpalagay din po tayo ng ating logo katabi ng Orion. So, actually guys, sobrang namangha ako sa customer service ng Orion. Kasi nung inopen up ko na pwede kaya magpalagay ng logo, sila pa talaga ang nag-push guys na sige sir, palagyan natin yan. And alam mo yung pinupush ka na you can attest na hindi sila after the money. Hindi nila after yung pera. Hindi po tayo sponsored ng ng Orion, pero I felt that genuine yung concern nila na mabigyan tayo ng magandang service. Kasi nga naman, leisure lang naman yung magpalagay tayo ng logo, pero talagang kinater nila. And sobrang happy ako kasi they are very accommodating and at the same time, napaka-proactive nila para serbisyuhan ka or para bigyan ka ng magandang customer service experience. So, ganyan po ang naging experience ko doon. Nakakainis in a good way na napaka-proactive nila sa service nila. And then, at the same time, napaka-pulido po ng gawa mga katodo. Kung inyong titignan, hindi ko alam guys kung nakikita nyo, pero yung pagkahinang nung mismong mid-pipe, ang lupit. Sobrang pulido. At hindi yung bara-bara yung pagkahinang. Kasi itong pipe na yan, hindi naman yan pre-made eh. Kumbaga, hindi yan talaga ginawa. Hinulma nila yan, pinutol-putol nila yan dun sa shop. Tsaka nila pinagdugtong-dugtong. So, ang galing. Napaka-efficient ng pagkagawa and napaka-presentable. Alam ko hindi naman nakikita yan. Sabihin nyo na
Ang ano mo naman, hindi naman nakikita yan. Pero yun, pag nakita mo rin kasi or pag sinadya mong tignan, mas lalo mong ma-appreciate na talagang puso ang binigay sa paggawa. Hindi yung tipong bara-bara lang. Kaya sobrang gustong gusto ko yung kinalabasan ng ating bagong pipe. May nagtanong sa atin kung binaklas daw ba yung fairings. Doon ako namangha guys kasi nung pinakita ko, ayan ipakita ko ulit. Yan sa video na yan, pinakita ko yung side na to, walang baklas. Ang tinanggal lang nila mga katodo yung part na to. Itong nasa ilalim na to. Yan, yung portion na to. Yan lang yung niluwangan nila. And then natanggal nila yung headers without removing the fairings or fairings. So doon ako na-amaze kasi hindi nga nila pinuwersa Walang ganun, no? Hindi pinuwersang buksan or anything. Talagang alam nila kung saan yung sweet spot, paano tanggalin, na malinis, na walang tinatamaan. Doon ako namangha. And then guys, ang ganda, no? Kita na natin yung swing arm niya. So sobrang natuwa ako na nagdesisyon ako na ganito ang gawin ko sa pipe natin. So shout out kay Boss JP at sa lahat ng staff ng Orion Muffler Shop. Good job po talaga sa inyong lahat. Napakaganda ng inyong pipe at hindi nahuhuli yung tunog. Parang halos wala nang pinagkaiba sa mga mamahaling pipe. So napakagaling. And also at the same time, yung paggawa mismo, napakaganda. So ayan ang itsura ng ating Kawasaki Ninja 1000 SX 2023 mga katodo. Napakalinis na niya tignan, wala na yung ganung malaking tambutso niya. And so sa separate na video, i-discuss din natin yung weight reduction nito, kung gaano kabigat yung nandoon. And kung ano yung pakiramdam ko, yung difference nung pagkatanggal mismo ng pipe. Yan ang ating review for the day. Let's hit the road. Let's go! Alright, so maraming salamat sa pagsama sa atin today mga katodo. Thank you guys. At yan lang muna ang ating mumunting vlog for the day. If you're not yet subscribed to our channel, please do subscribe and ring that notification bell para updated ka sa ating mga videos or mga new uploads. And also, please don't forget to like, share, comment on this video. And please also follow our Facebook page at Todomo TV. At iiwanan ko kayo ng ating saying dito sa ating channel na kapag nangangarap kayo, sipagan nyo, kilusin nyo at itodo nyo. Peace out! Brr!